ang trono ko'y kalangitan. Daigdig aking tuntungan, templo ko ang sanlibutan. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, sinabi ng Samaritana kay Jesus, Ginoo, sawari ko'y propeta kayo. Dito sa bundok na ito, sumasamba sa Diyos ang aming mga magulang. Ngunit sinasabi ninyong mga Hudyo, na sa Jerusalem lamang dapat sambahin ng Diyos. Tinagun siya ni Jesus, Maniwala ka sa akin ginang, dumarating na ang panahon na sasambahin ninyo ang Ama, hindi lamang sa bundok na ito o sa Jerusalem. Hindi ninyo inaakala ang inyo, uh, nakikinikilala ang inyong sinasamba, ngunit nakikilala namin ang aming sinasamba. Sapagkat ang kaligtasan ay galing sa mga Hudyo. Ngunit dumating na ang panahon ngayon na nga na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sumasamba sa Kanya sa espiritu at sa katotohanan. Sapagkat ito ang hinahanap ng Ama sa mga sumasamba sa Kanya. Ang Diyos ay espiritu kaya dapat Siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa mga double celebrations, ano? Hindi lang isang uh, isang event na pinagdiriwang natin Minsan mahilig tayo sa marami ang pinagdiriwang sa isang araw. At ganon din po dito ngayon sa ating simbahan. Double celebration po. Unang-una, pinagdiriwang natin at inaalala natin, ang kapistahan po ni San Lorenzo Ruiz ng Maynila. Siya ang unang Pilipinong santo. At siya ay niyakap niya ang pagiging martir sa pananampalataya nung ialay niya ang buhay niya sa bansang Japan. Tinanong siya, tatakwil mo ba pananampalataya mo? Ang sagot niya, siyan libo ang buhay ko, siyan ulit ibibigay ko ito sa Diyos. At ganoon din po, sa simbahang ito, pinagdiriwang natin. Kaya ho, hindi ho pula ang suot ng pari ngayon dito sa bahay simbahan na ito, kundi puti bilang pagdiriwang ng anibersaryo ng pagkakatalaga ng simbahang ito bilang bahay dalanginan. Noong September 28, 1987 po, ay tinalaga ang simbahang ito. Nilangisan po ang altar, at ang mga pader, kumikita po ninyo sa mga pader, may mga kandila, may mga kruspo sa ibabaw ng mga kandilang yan. At nilangisan po yan 36 years ago. Dalawang mahahalagang araw sa buhay, pamayanan at buhay simbahan. Mahalaga sa atin ang bahay dalanginan dahil mahalaga sa atin ang Diyos. Kaya di ba, pag pumapasok tayo sa simbahan, nagbibigay tayo ng kaukulang paggalang. Sinisimulan natin ang pagpapahayag ng paggalang. Kung nakasombrero ka, papasok ka sa simbahan, tatanggalin mo yung sombrero mo. Bilang pagpapahayag ng respeto. Bakit? Dahil mahalaga sa iyo ang bahay dalanginan. Pagpupunta ka sa simbahan, nag nagbibihis ka na maayos. Bakit? Hindi pa dahil para po morma, pero dahil mahalaga sa iyo at nagbibigay respeto ka sa Diyos na ating nakakadaupang-palad sa pagdiriwang ng Eucharistia at sa Diyos na nagmamahal sa atin na nananahan sa bahay dalanginang ito. Mahalaga ang Diyos. Kaya mahalaga din sa atin ang araw na ito dahil pinapahayag natin na mahalaga ang bahay na langinan, mahalaga ang simbahan ng gusali, dahil mahalaga sa atin ang Diyos. Si San Lorenzo Ruiz po ay inalay din ang buhay sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pumunta siya sa ibang bansa para ipahayag ang mabuting balita na kanyang tinanggap at niyakap para bumuo ng pamayanan. Hindi ba ang simbahan din ay nakikita sa pamayanan na nananampalataya? Kaya tayo din po sa ating mga pamamahay, kung naroon ang Diyos at pinapahayag natin na mahalaga ang Diyos sa buhay natin, tayo din ay nagiging munting simbahan sa pamamagitan ng ating pagkakaisa sa pananampalataya. Hindi ba nung nagsimula yung pandemya, lahat tayo bawal pumunta sa bahay dalangin ng ito. Sarado. Pero dahil sa mga online masses, nakakapagsimba sa bahay. Kaya ang mga sariling bahay, dahil nananalangin ng sabay, nagiging munting bahay, dalanginan din ito. Kung ang pamilya ay sabay-sabay nagdadasal, buhay ang simbahan sa kanilang pamayanan at pamilya. Ang simbahan po ay hindi lang yung gusali. At ito'y pinagdiriwang natin ngayon. Pero ang simbahan din ay tayo, pamayanan, komunidad na nanampalataya, komunidad na sumusunod sa yapak ng puong Isus na sareno. At ito ang ninais ni San Lorenzo Ruiz ng Maynila na nung sumama siya sa Japan para ipahayag ang mabuting balita na umusbong ang simbahan ang pamayanan. Pero ang naging pundasyon ay hindi haliging bato, kundi ang naging pundasyon ng pamayanang kristyano roon ay ang kanilang dugo. At yun naman ang pundasyon ng ating simbahan. Hindi lamang po ang pundasyong bato, kundi ang pundasyon din ng pag-aalay ng buhay ng mga martir. Sabi nga ho, the foundation of the church is the blood of the martyrs na nagiging inspirasyon din sa atin, mga kristyano ngayon, na patuloy bigyang halaga ang ating pananampalataya. Patuloy na bigyang halaga at patuloy na pahalagahan ang ating pagmamahal sa Diyos. Kaya bagamat dalawa ang pinagdiriwang natin, sa pistahan ni San Lorenzo at ang anibersaryo ng pagkakatalaga ng simbahang ito, pareho lang ang tinuturo sa atin. Ang patuloy na pagpapahalaga at pagbibigay halaga sa ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Dahil mahalaga sa atin ang Diyos. Diba? Pinahahalagahan, binibigyang halaga, kasi mahalaga. Mahalaga sa atin ang Diyos. Eh mahalaga sa atin ang pananampalataya natin. Mahalaga sa atin ang bahay dalanginan. Mahalaga sa atin ang pagpapahayag ng mabuting balita. Ang sama-sama nagdadasal, lalo na ang mga pamilya. Mahalaga ito sa atin dahil mahalaga ang Diyos sa atin. Kaya naman maging misyon sa atin ito bilang kristyano ngayon na patuloy na bigyang halaga ang ating pananampalataya patuloy na bigyang halaga at puwang lagi sa ating buhay ang ating pagmamahal sa Diyos. Dahil mahalaga ang Diyos sa atin na siyang nagmamahal sa atin at nag-alay ng sarili niyang buhay para sa atin. Amen.